Asan si Nono? Subukan mo daw si Nene. Ipasarado ang kapal. Subukan mo si Nene. Pasarado ang kapal. Kapal. Duman sa luwa. Kabuka. Naligyan ka na? Mahal ka ng ano? Ha? Mura, no? Sabi, Ha? Pero pinakan mo. tulong na ka. Ano ba talaga? 25 na talaga. Ay, 20. Ano? Nagawin ko pa na mga body health. Ang dayo. Makamala. Ano pa rin sa kanila sa dyan? Number. Keyboard. Ay, mouse. Ang mouse? Hindi pa rin kami nakakay. Bumon mo ang baka sabi mo. Siguro. Hindi na ako nagpaparatawag sa niya. Ang patigil. May panagyan mo ako. Hindi nagpumatwit.
Safe. Mga maritang na hindi mo na apa. Ano talaga sa mouse ko ito keyboard karong kita. 500 ang bakal sa site. Ikaw magpakal na mouse na ng keyboard sa nila. Magpamahal ka. Hindi ka mapakawin sa space. Ha? Talaga ka. Pag naman ko ba sa bubal pag-ing, huwag na ako ito, hindi ko ba din na ulit na bubal sa bubal. Ayun! So nga, yung dali mo. Dali lang ako. Open. Ay, mulodin mo. Iba ka di sa ano. Ito yung aking Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. ano ba ako sila? Bakit ka? Plus, 1, 2, 3, 4, 5 ka. Hindi mo sila.
Espada Master. Puti. Ano ba sa likod ng ito?
Stop ka. Ako pa. No. Oh. Ay, buti ko na eh. Oh, no. Buti. Wala. Magaling kayo. Kaya pinagali pagkakamama. Ano ba si Jinky si Jihan? Masalig sa gusto. May pagkaon na sa ano yun? Dapat sa lang. Pag nadakot mo na. Hindi na magamin. Dakot ka ka. Ano ba? Parang ka ano. Parang may okay naman. Dahil makakalan na. Ano para ano ba ito nito? Bawal mo ka. Kanina ko doon na isa-ina ano na ako? Nadakot ka ka. O, basta, pag nabalik ka, takalan mo na ako na kami. Tayo. Malakas.
Computer 3 is still. $9. Good evening.
Computer 3 connection lost. $1. Good evening. Malapit yan dito. Kaya na ano mo. Busy. So, napin dito ng yun. Wala sa ang yun. Nawala pa ang lang. Lobo sana. Lipat ka na. $10.75. Good evening. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Fire. Pag naganda ka ba ba? Di ka naman Mali sumbi. na ini oh. Magiling sa'yo mo kung anong sumbi. Oh, 90. Bag. Gitch talaga. Huli ka pa ito. Ilang TV. Nada. Ito. Binigyan ka. Huwag yung pala. Huwag yung pala. Makaw na ako. Oh, ngayon pa. Alis na ako. May ang siya. Shit ba? Ano mo ano na? Ano kung paano? Ano kung ano? I love you so much. Oh! Yan na. Ay, pala, isipan dito si Asay. Yan na. Sabi sa ni mo hindi. Pero si kami na de ay si Asay lo yun na. Ay, gusto pa nito.
Tapos, 10.25. Good evening. abo. Abo. Kailangan ulit. Yeah. Open the two. The one. Open the one. Hindi ko ito distributors. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
magkainit, kagana. Hindi mo kagana din eh. Masok ko lang ang pepper sa Dawa na ina. May ba pupuso kami. Great, tayo kilay. Di naman kami pwede masumbi. Di naman kami pwede masumbi. Masumbi! Dapat mo na rin binang masumbi. Si Bad. Paano ito? Basok na po. Okay ka, Bad? Ito? Ano ito? Parang ko ba ito? Kung ito mga nagalit na dyan, hindi na problema. Ano kayo? Nagalit ba ka? Yung problema. Naglilips kami. Tapos, Hindi na kami na kayo. kaya dito na sa'yo. Hindi mo ako na dito. Sabi mo na pa. Pag nakalima ka, sabi dati ka lang magano. Nag-i-error. Pag nakalima ka sa mga hindi ka naman ano. Kung ano dyan, manaram na yung pipiri. Kung sa luwa na yung Dawat lupang ko ng kalawa. hindi mo siya. Naging bukas pa to. Hindi ko ganyan. Same way, hindi na mas na dito kaysa hindi mo natin na ito na alaman. Ay, hindi nagigirilit. Yung hindi kasi hindi ko ano. Ano ba? Kaya ba sa inyo? Ako sa nila, pinas ba? Kaya sa ano? Parang niya ako to, pangatlo ko. Nawala sa review. Ano ka? Kapag baka mapil pa ko yung mga ano. Sa edad. Pag, ako mananulti. Pag, mapapakaray mo sa na. Pag niya.
Basta nakayahan ka na promotion dito. Pati sayang ba na ibu ko dito tapos ano ako nakadating nga Kaltay na kaya no? Kaya daw malasa so ano ako kaya so naglalay Oo, nababatil mo lang. Sabi, ayo, buti siya sa room nag-glitch yung. Oo. Hindi daw din patinda. Oo. Pero nag-glitch. Oo, duwa naman sa nasindan ko. Ano ba? Kami, hindi ba? Hindi, lumik ka muna, hindi dalawa ka muna gano'n. Una, kung doon na, katulong. Oo, di mo nga masundi yung. Dahil, hindi talaga kapag matutong. Duwa naman sa nasindan. Ikaw, ano, kasumbi ka? Ay, so ako magpapagpili mo, kailangan kita nga. Abusive ka, pre. Goodbye, my friend. Abusive ka, pre. Pagmahalin, nagsasabay, bagay ka na makik. Abusive ka, pre. Ang mahal ba yun? Ay, hindi nga ko nga. Ano yan? Ano yan? Hindi. Abusive ka, pre. Murad. Wag pa. Kasi ako ba lang? At hindi kami okay na yan ba? Pero yun. Wala po ako sa car. Wala ba yun dito? Galit ko sa bago sa tayo. Okay, so Sinasumbi. So, utang ayok. Bakit ka matapos? Okay. Asa mo na? Uy! Favorite! Ah. Ayos din naman. Aros lamang. Dahil pero matay pa tapos mo na talaga tayo ko. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. 9, 10, 11. Sorry, Jeremy.
Glitch pa kaya? Start mo na sana. Video. Computer 3, connection lost. Computer 3, connected. Computer 3 has previous version. Bullshit na pati mo na ako na yung Pula ba ka? Jeff, pagod na Jeff. Sabi mo? Ako ba? Mariba, tak ngayip ka. Daw, say. Sendo? Buwa ka? Buwa ka? Kaya nakabuti. Sarap? Buwa ka na. Yo. May voice ka? Ha? Pabili? Pado? Aro, zero, print. Oh. Siya mo. Out naman. Siya mo. Abal ka. Alam mo. Aro, luwat, hello. Hello. Ay, nag-glitch man ang magulang. Subukan ito, dito balik ito. Joso, tas. Sige. Hindi ko duwa. Dito. Ako pa na. Pangayot ako nung kayang minagaran ako. Uy, nagwalo. Darap pa. Darap pa ko. Kamakela ko na. Oh my God! Mau na. Speed siya pa ni. Ow! Ow! Akabarya. Yan naman ako, Rich. Auto mo? Kung man ako ang pinto. Ano na mga moto mo? Okay. Mula ko na kayo. Ayo. Dito mo. All content. Kita naman to, Stevie.
Pero, ano gana? Ilang gusto? Mga lang halaman. Kung gano'n ako, ilang. Dili ko. Ano? Pero, noon si Kevin, nabinayan ng parang ito, binayan. Na! Nagkamatawan lang. Dito nagkamatawan si Dito ko kumbaga Kami, ito, dakulong kami. Tumarpat na yung pulis. Itong marawis mga yun. o ka mag-beach dyan dati. So ito lose. Diyan na. Diyan na bakit. Computer 2 is still. Ano? Ito. Kaya nga yun. Lugig-ligig. Ay, nakapit-laya. Damn! Ha? Ano kasi nga naman? Oh, mag-ako ito mo. Model mo sila. Ano mo sa'yo? Tang. Yung lawat mo sila dyan, yung kabat. Siya yung subject yung ba? Ano na yun niya? Nabutan na kayo ni ano? Nagkakapwa sa ulit. Yung Push points. Ganit. Alam Diba? Ano dyan? Ano ikaw? Kirig. Party. Dito po yung mga ito, no? Ay, may kuma daw. Ay, may kuma daw sa libro. May kuma daw sa libro. Nagano? May kuma daw. Sabi na, taon na po yung sa'yo. Ayun, okay. Ayun mo, pag utak ko lang pa ano, yun, nung nang babalik ako maniyak. Pati ba yung mga Ayan. Dati ba nakakita? Hindi ko ano ngayon. Ali, pwede. Ay, sa rin yan, ito rin na tao. Yun, dapat yan ah. Sabi ko, Nakuha niya kasi Ed, di ba? ano sila ko dyan? Ganda daw. Pero, Mali, 6 quarter per person. bis ka magdakay dyan dyan, puro tigil dyan. Ilan mo sa posigan ka? Revenge. Ilan mo sa post? Kaya nga, Ito, matawag. No.
Nagsumbi ako nga yun. Kakalit, pero ako siya lang yung kakalit. Kaya ano yun nga, Google Pay. Ano yung kaya mo? Sususan kayo. Sabi mo? Kami kayo yung pinambasin niya ka. Kaya nga yun, balik mo. Bakit niya pa inakit? Anong babae? Pinalo ito. Nataon. Computer 2 is still. Daw ka daw. Mali. Ano niya, tika ka? Ha? Yan, napagkakas na ano niya. Ginagawa mo lang mo. Dati pa. Ako pa. Yung iba madami pa pa. Yung alo, panakag-use pa talaga. So, kung i-reach mo, kaya kasi araw, mo ba din yung araw? Na. Uy, Ako pinagkita. Maganda naman din. Kita na, stay ka maki. Nagbibigay daw sa pulis. Ay, yan. Hindi naman din talaga. Oh, dito. Kasi na din. Paano ba yan? Hindi naman yan. Pero nakakita ba? Magpalit ko na din, yung gano'n, magpada ako. Hindi mo natin magkala. Hindi mo natin magkala. Bakit ka muna ganali? Kasi, anong magpakay? ang pagdala. Hindi ah. Pero, kasi nakaraan. Uy, Ang kape na mamatibay ko din. Minapili ang sili mo ng mga matibay ng kape. Pagpapili. Okay yan.
harapan. Di ba? Nakabis mo na? Yung ano ba nga? Frame. Yung frame ba? Nakakapala dito. Kasi kung mag-frame. Ikaw, basta na pa nakag-date? Nag-stream mo sila ko lang. Frame. Yung pura daw. Magamit ko to. Sige. Sige. Ano? May nag-grab. Sure mo na doon sa iyo. Sure, may karang Isa na ba din eh? Sabi ko na, Rick. Si Rick. Hindi ko pinakamawrap. Ha? Okay. Nilay dati. Ulag na. Daw. Ako. Unay na. Oh. Ano? Oh. Ano? Ako man na ako pala doon. Hindi ka man. Oo. Offer ko na ano. Ako man ako sa bakulong. Arin. Meron na ako doon. Arin. Kung mo ka nag-edit ka, Huwag ko na ito na, puta daw din ako. Kaya mo na nag-edit ka. Tapag-isiw. Hindi ang tabi ko mo tapag-isiw. Puta daw sinunod kung siya nag-edit. Ito mo tapag-isiw. Pinakalbaga na plastic nan. Mahalo baga. Naaday na ako. Ano pala? Sabi po ko nila ako. Kasi kapag nag-a-average ka, Yun naman ka. May kusido baga ko dyan. Dyan. Sa nasa mangko. meron pa. Ano ka? Hindi mo kasi gumapasin ka ba? Picture nila mo. Okay ka, ay sa 4. Tayo idalawa yung umay ko. Pero sa nangayod na tirang nakalok sa oyang. Wala ka mabaga, ay nabutan mo sa ano yung uliyak. Matalo ka di orang, gusto mo ano yung uliyak di. Luis, pasalanan, ano ba ako? Hindi ko gusto yung baga. Uliyak na ako. Wala doon. Kaya tao pa rin free mo na. Na-steal ko baga, na-steal ko. Tapos wala ka. Kala ako din. Kasi ni araw-araw din. Bulaw kayo kasi. Bulaw kasi mo, bakit patukan na? Lahat ako yan eh. Ay, bago ako nga ayun. Lahat. Sabi ka nga yun. Lahat ako yan eh. Pagkali baga ako, pero pagkali baga ako, ikaw sali ko lang muna. Yeah. Kaya ka na magaling, pagdududod ka mo dyan, ano ang pinatawag? Pascal na baga, Pete. Pascal na baga magkawag. Punta ka, bula ako nga ito, kung gusto ay pag-site na kamo. Computer Ano 4 yung kumakain? connected. Patuwa Computer baga. 4 is previous version. Ano yung suwag mo? Pagkali baga ka. Bato bang day? Kaya maneta, pakalo sa kabilig ka, ako tulad slide na gumuli baga sa liyog ko ayo. Ano yung baga putusan? Puta, nagsaway na baga kami kang ano? Kang babae. Ano yung slide? Puta, pagka na-swipe. Puta, magagamit lang kayo. Ano yung? Diyan, istorya ko nga ito. Ama na. Gusto. Ano yung Surabatain. Sudah kakay parang puto. Oh my Ako ba kalakay na kanya, Kista? Ikaw ay gusto. Hindi, mga tao-tao.
Pwede siya may hilig. Ikot kang manok. Bakit mga pusta ako sa kanila? Ikot ikaw ang manok sa labani. Ito ba si George Sim sa nakakawas? Patay, dali mo rin ako supply. Hindi rin pa na mag-inipay. Ha? Hindi pa rin. Ano ba? Oh, diba go? Sheesh! So, di ba nga yun? Isip pa. Pero, yes. Hindi na nag-hero. So, kaya. Gamay. Alas balik ka sa dali. Sabi ka nag-itor. Anong oras mo yan? Yung kami yun. Ay, hindi ko pa ito. Iba ba? Oo, tama naman. Meron kasi ito po. Sabay ka, Jimmy. Siyempre, Pilit kaya ako. kumain ka. Wala, persistent. Mas will ka siya. Murid na siya na nakita mo gano'n. Hindi namin pinapalo ito. Check lang. Alam niyo kung bakit niya sa YouTube channel niya, day namin. Kasi ang Roblox account ko, day namin. Okay, dyan doon naman sa nabati ka mo. Day namin. Pero, ang pangarap ka makul niya, yes, day namin. Di ba sa dami? Di ba sa dami sa Pinta mo na rin para shaders o ano shade? may gampaw. Sumakas ko siya. Bubukan ka ng mga ayun. Di ba sa ano? Rally, alaga. Buboy ito kapasan mo. So, tinagal. Ano ba? Sige ba? Inikan na. Sila ko eBay. Ano ulo? Papasok. Ganda ka mo nga. Saan ako dibingin? Anong layo po? Wala, hindi ko na makapasa ko ni Chloe, oh. Bigyan ng pen. Wala makapasa ko ni Chloe, oh. Pero supasa ko niya kayo.
Gano'n. Habang naka dyan, no, nagtawa ko. Video. Kaya ba kaya ka, Bibi? Uli si GQ. Beh. Ang ibig doon. Nailang mo sa libot. Ayaw mo na. Pero sa lang ninyo, support killing. Yung susunod ninyo. Ha? Hindi ba ang silid ninyo? Yung ngayon. Mura akong support. Nakadya naman ako. Support killing ba ganun yung Ayaw na. Isa ko. Hindi ko ba yung gino? Ikanta. Ikanta. Yo eh. Pagkakanta ni Bukas po. Paanin nga ako. Pwede nga ako. Kaya yun. Tama. Hindi na nag-gino. Si Molino. Diba? Balik mo. Wala. Hindi na lang ito na ako. Pero may kamak siya para diyang bibigay. Gimana din ako. Ingat ka lang, ganaan. Lugas naman. Kaya yun. Gusto ka? Gusto ka? Hindi ka nag-gino. Ano yung turn? Tol, sumagot na lang. Gusto na. Sumagot na lang yung tinapay mo, Tol. Tira na ba yun mo? Tapos mo. Ano ka? Ano? Gusto nila yun pala. Ito nga yung paano dito. Bukod ako dito. Hindi, kiss mo dito. Okay. Sinabi ako ni Jen. Nanay ko, ayos na. Husband ko daw. Nagpalsat ka, Tol. Sino nag-gino?
Nilawagan ko ni Marco. Artist. Ah, Artist. Ano? so binako ko yun. Sino mo? Nakadawin yung Rex nakabay. Yung makula yung May speech ito. Roshi. Ilang may ba naman naman so. Wala naman iba mo. Yun, may libre dyan, may bayad. Diba? Iba naman. Nag-date na. Orang mo na tanawtan. Mora, kung magkawat ka na, no, sumalik yung baga. Nanti tayo rin na po. Ani mana tao. Tas ko lang di. Hindi dito ba, boy? Ha? Hindi dito ba? Shine. Kaya kay BLT, di ba siguro sa May ano? Pinadi? Pinadi. Tawag ka mo? Ano dito? Orang. Kung magkasurong Hindi yun. na mag-iyon si. Dahil mo kami masusumbitan. Wala, bukla yan. Nakamat mo, sumbi. Yung ano. Nag-aaral, tapos dyan na. Ha? Hindi na, wala na. Still down. Ano kaya? Hindi, balik sumbi. Day. Ayo? Pwede? Isa. Day. Oo. Hindi pa nga niya. Ayun. Nainig na itong mga kapit mo. Iyo. Butan tayo ng bala. Yan. Nakamot mo, Day. Day. Purman daya. Amazing. Ano sa bag? Ayos na bag. Diyan masasahiro mo ano? Higit ang sambi. Pero may survive. Oton to na. Hero mo dan? Kung hero mo experience. Wow. Hindi talaga na lang ang naglaba. Pero pag tikon, sikat tabang pa. Hindi ka na dyan ang sunod. Gusto ka pa ako sa ito. Dali ito na ako. Basta nagpal po na. Kaya ka naman ang sunod. Gusto pa kapag inalo mo, iskuro mo pala ito. Yun na, lima na din ang mga Beteg. Green ang happy ka naman sunod balak ko. So, naubos na mo yan. Ikaw yung sunod Hindi ang na. mga beach. Lima na ano ko. Goodbye. Sakto na ako ka. Hindi sarap-sarap bate. Ayan o. Banyak ka, nakapat lang. Nabuhan sa mundo. Hindi mo lang ganyan. Nagkukok sa tangan ng gil. Wala, hindi yan. Oo, gati ka duman no. Ay, nag-hearer ang sumbi. Update to lang ang ano. Kaya ba sa nang, kaya ba sa nang. Sabi, dito ka na. Pero kanya. Dahil mga gusto ko niya, bumusyano. Ikapi lang ako.
ano. Pili na ako ni. Mayroon rin. Oh. Computer 2 is still. So, tulog na ano, KMGC. Awan eh. Sabihin mo na ako pagka assistant na ko. Star siya ba eh? Ha? Star siya. Iyo. Computer 2 is still. Yan yun. Kapal ko siya ka lang. Sa kulo, lugar ko.
Talaga pa ako panipag-iwan ko lang. Out na. Natuwa. Pero hindi ko Hindi ko masaya ako. ano yung sinasawa. Ako mo sa baluwa? Ha? Gawag dati. $11.50. Good evening. Out ka, Jeff? Ha? Out ka? Hindi ka lang. Ano ka sarap? Wala yung katulad siya. Oo. Isa. Dahil nangilig sa Diyos na hindi mo na lang Uy, ang jeep na ilang jeep po. utang miyawan ito. May isa. Pinan pala. Lord, simple daw ka na sa Lord. Delete. Puta na delete ko na yun. Name. Wala ba? Miyaw. Isay. Miyaw. Wala. Ano? Kasunod eh. Pinalingin sa Diyos na. Uy, yun lang. Hindi na po siya ba? Pinalingin sa Diyos na. Dinay ko siya. Out na dito. Okay. Lagay ang mga Paano masabi? kaya ka guys niyo. Ginawa niyo yun. Ito mo. $13.50. Good evening. Ay, kung saan na ako, spare na ako.
hindi nakakamiss ba? Ano yun ah? No? Ano yun? Dalawang oras ah. Wala, dito na mag-gira. Jetsing ka, ito nagpala na ako. Tara. Ate, ano eh? Ang gano'n no? Alas ka, Trace. Hindi, mga ka. Marunong lang sa kayo? Da? May lago pala na gusto eh. Katawan. Hindi na. Yan. Oo, siya. Lipat kayo, lipat. Panigap, Jati. Eh, Yun. tira. Ay, cellphone. Yung iPhone, kaya nagamot tao. Eh, bigkas at mga gagawin niya, bigkas at Sa'yo mo yan? Ha? iPhone. Share. Share na mo iPhone. Mapira ka? Ayo. Arias, pe, yung pe. Ano? O, serve niya man yung ganito mo. Sakay ba, man? Yung. Sakay ba, man? Pag ano ka, PJ? Ganun ka pa. Ika. Aray ko, wala. Aray ko, aray ko. Sili ka. Uli ka pa gusto niya. Sige. Bilas ako. Iyo. Itong tira mo sa to, hindi ka dati na-reject. Tuloy itong Philippines, itong IOI o din. Sabi niya, ha?
Tapos ang buhay ni Nadaan mo ko sa kulang, hindi ko na lang dito. Maybe ko sila ako ng kapatid. Ano na? Ayan, ano mo doon ka? Ano na sa Jin, nag-go na lang. 10 minutes na? Ilaw kami. Ha? Ilaw ka. Ano? Ilaw ka. Ay, na. Wala ako nito ng gusto. Ako mga jeep eh. Hindi please. Pagbata. Susuburin dito. Nagtungkak naman. Kaya ako magtinuar. Hindi mo nakakaksit. Ito ba naman tigamit ko? Magkano ka? Ano gamitin mo jeep eh? Nilonde. 333. Marami nito. Nilonde sa kuya. Magkano ka gara? Bakit? Parang sige na sabi. Nalala kita kayo. Ay, kape ka. Ibig ko sabihin mo yung kape.
So, Ay, biyo ang production po, di rin taon sa kuya. Bakit ito mo yung pinag-review? Sure. Pwede mo siya magot ang bibigyan. Abay, may auto pa rin yun. Paano madala, ano masasaga? Okay, hindi mo na ako ang Wala akong nagkakalaw sa saga mo kung nasa ito. Parang pera ko rin po. Parang tayo rin nga pera. Oo, hindi. Nakukot ka nga kaya stop take. Mga gulo niya. Ha? Sleep, stop take. Mga gulo. Ano rin? Ano? Sleep, Yun? Kami mo na nangagit. Uy, isa pa ako. Isay. Ito kulit na ako pay, guys. Orang gitu, hindi ka lipat niya. Singapore! Hindi na nung katawag. Ngayon ka ba? Sorry. Wow. Gusto ka na? Yo, Gusto ka na? Gusto ka ako ay nagulong ako. Hindi ko nila pay. Hindi ka nga i-pierce ka na yung panakakapat. Ano ka kakaili? Oo. Galing dua? Oo. Yan, doon pitay. Saan mo na, pay? Hindi naman sa loob. Ano nakikapag ko? Ito ba? Bridge ka, ganyan lang ang tuloy. Putang sinili. Dia. Stop it! What the fuck, bro? Bitan mo na? Okay? Nadala ko, bugulit ka mo. Kasi mag-gusto nagtabang. Siguro, magbiyo kang kayo, magbuwa kang nagkakalungan. Wow! Yani pa, yani. Kung hayop ka, eh, wala magagalaan. Mabiyang siya yung mo. Walang barya.
pe. Pe. Dati, nag-alang ko. Ay, po. Taas, taas, taas. Sorry. Huli o, sabay dumibalik sa taas. Mabalang rin. Wow, wow. Wow. Ang tadakulo na babae. Okay. Idol, nag-respect na ako. Respect na. Isa na ako naman. Isa na ako. Nag-respect sila yun, diba? No? Nag-respect sila. Nag-respect sila yun, gabi. Nag-respect sila, diba? Isa na ako. Sila, kung gusto na ito. Di kape. Break. Oh, bro. Nag-break. Ay, gusto magpila. Yaman si ano masyadong gusto mo? Yeah, bro. Ilan Bro, kaya? dad, bro. Beach, bro. Ilang Buka, bro. Buka. Yeah, bro. Lumibay, pe. Si Player One pa ang pangalan. naman? Yo. Ay, dito. Yaman. Yaman. Ayo, kita pa mo. Nagpalit ko yung kape. Teka. Ano ito? Yes. Hindi mo salamat ka ngayon. Sobra na ba ito? Buwan ako. Number 1 ako. Naman sa akin na Jilin Week. Buong malaki. Ano ba ka, no? Ano na yun? Pero, Kulong, pwede ko nun. Ano mo na? ito mga ito. Gusto ka ngayon eh. Ang pala ito. Di mo, ibala mo. Wala, dali. Sabi ko malaman na. Pe, lupalit sa pimproma, pe. Kaya pala mo ko lang. Dawa, gusto na kayo. Pati yung spinito ko. Wala, pe. Wala, pe. Pe, ngata. Pe, ngata. Ano na ba? Alam, kapag nila ng balik na ulit na. Kamot ka nga dito. May kampiyan siya. Ang balang bar. Uy. Ayaw akong tubig. Sana naman, ang bala na iyan. Adere, Ay, magkano ko.
Ako umalis yung phone naman ako. Akala ko bilang lang paano natagpuan. Lalo limang ulit ako, tama ba? Mabuha ko nga. Nagip ko eh. Ako gusto ginibo ko mo. Computer 1. Connection lost. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Pero nanayo. Para ang wala niya, wala ka pinag-ano, wala. Ba na yun? Dawa ko nga, pag ganyan, minawal ka na eh. Kaya ako mag-ibus ko nga yun. Sige, kami. Tingnan-tingnan. Tuloy pa rin. Ikaw, Jimmy. Pinapin ni Butog yun kasi yun. Ano mo? Ikaw, di ako kita lang. Ako? Ay, namamang ay, ma'am, sakit po ba rin yun? Di ba? Yung church ko, pe. Ito, tingnan mo. Isay. Utong, nakalawag na karton na yan. Ako na
Bukan pagapan naman yung naro. Nagsilos ako. Sige, may doon. Talik yung Bukan ay parang Yo, ito rin doon. Hindi ka lagi ng certificate? Nakulog, Peng. May cheater pa. Yaman, kaapin siya dito. Puta, tumada ko sa kala, surog ka kala. Sikap ka nga pala. Sikap man pala na kali ko. Sarad ko. Ako dito. Ha? Ikaw sa red. Biyad na. Bukan naman, biyad tayo. Oo, masala na kami na. Nakakabot ka. Hindi pa manaayos ka mo sigurado. KNGN. Ikaw ang bagangayos sigurado. Ano? Ing! Wala. Hindi. Dapat tayo nagdudota. Mga matulog. Nagdudota. Ito nga doon sabi ni Casey. Ops! Ops! Kami ang radyo. Lahat, lahat, lahat. Ano yung sana yung ganun Ayaw na kayo. Number one ako mag- Madali siya lahat. Putang ina po. 50 Hindi man ang pwede ko pa. Madali. Balik ba ako? Ginawa ko yung tampio. Putang ina. May tabangin kami ni Kimi. Tubig. Nice one. Sige, stop. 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 Bang, bang. Nice one. Ito pa ako si Blaze. Si Blaze, akin ka pa, Blaze. Yung buhok. Yung budolo. Sabi. Out mo cover. Lobo. Hindi ka naman kawa. Doon na lang muli pa itong... Ikaw nanisip ko kung sino pa niya na. Magparami. Pabudin mo ako. Ano? 5 Lakay na makawa. Ako sa guys natin. Ang mali. Kaso bilang ako pati media. Ano pinsa po? Kaya natin. Ikaw niya, kung may sticker niyo. Ha? Parang ko natin dito. Wala nilaw.
Ha? Pasal na nga, yung... Hindi ko na, yung magbarang sa dyan. Ay, stop it, bro. Ito, ito mo ba, Jake? Ito eh, ang babuso. Yummy. Nagbabagang malusaw. Sige. Bakit sila ano ko yung flow? Yung matigay. Yun yung totally for Oh, yung mga Gope, manong gope. Sabi, may padali yung video. Wala ko yun. Anong gamit mo?
Saan ba ganito na ang ano? Ganda para sa atin yan eh. Simula ako doon. Kami pa ako pa naman. Medyo, simula ako sa Kasi naman. Pas. Story. Chicken story. ulo ba ako? Bakit yun? Ulo ba? Yun. Layo. Ako ba kayo si Jen, hindi ka duwa ng barang. Kung ano ko ano. Parang kapal na ako. Tao to. Bitch, dapat pit. Eh, mo nakikita ko. Kasi ako. Ano ba? Ano ba? So, tigigil mo kasi ako nga sa ligid ako. Nangabag nga yung peto. Sabi ko, ano, ano, pangit na yan. Bubuli na talaga dulang. Baka lang paano, ano. Bisa ko yan yung ano mo siya mo siya. Ano. Siya sa grade. Hindi natin nakagit siya mga. Hindi nga lang. Pero, Oo. Sabi ko, yan yung nanay mo. hindi namin siya nakakagit siya din. Hindi ko makapagpunan gusto mo din. Ano ka man? Anyway, ano ako nga yung magkakasada. Eh, mga nag-tips ko daw. Oo! Hindi pa ako mag-bake. Hindi pa oras. Hindi pa ako mag-oras. Yan, no, nag-buhay. Ano, badilan mo, badilan mo. Badilan mo, may ibig sabihin. Eh, Uy, Pwede ko. Hindi ka pwede ka naman. tawa, eribilis ba? Di mang, di mang dito. Naduling.
Kasi may katabang ka. Ano yan? Siya yun noon, no? Siya yan. Kung ano kung ano, dog, two, ito. Oh. Siya ano, pinagundo siya yun. Hello, doon na kami. Ito naging, ako na ng asa niya. Pinagano pa, Ano na ba na? ito mo na kung ano ba. Wala hindi. Naglagay ko sa kayo. At naman, nabalik. Dua. Majan na ako, ano? Yo. Nakakalita nila mga kung Yan yung kayo dami, ano? God. Ulo na. Kada tinda. Yung kakalo. Ang nabubo, mga halag ko sa mag-ibo ito. Diyan sa ito. Mag-speed ka. Ipago ko. So, di ba may tumas dito? Kundi, sagot sa yung wala din ay lima din mga Napang-live kinay ko.
Kaya mga dyan, pagkatapos kayo, magandang message, no? Ayaw bagang ID. Pwede ba send? Send doon. Gisman eh. Gisman. Yes. Is English Saro. Parang pupunta. Pero, bayan yan. Gis biraran. Balikan ko na lang ang display. Tinatapos din kaya ang magawa ko sa streaming. So! Eh, kuya! Ikaw ang palata. Bago ko yan lumawis ng Hindi mo naman ang restaurant. Sa mga palkot, pero ako lupang tao. Iyo. Ayaw tao, mamudyan, hindi mo. Hindi siya. Oh, trade na, Digyo! Balik na, what? Ano ka ba dyan? Eh, mano, di man nagano, for loot. 800. TV3, wala, tupi. Ba, nila junod yung tupi. Tignan ako. Hindi ako makawal. Di pa nag-alabot sa babylin sa? Oh, nag-glitch yan si Kuya Joe. Bubu! Ah, nag-alabot.
lagi sa mga... Hindi ka magpamal. Hindi ka Ano magpamal. ko? Yun ang si JP tatawa. One week. Okay, mag-dot ka naman. Mag-dot ka yan. Sige na, tayo mo na. Ito yung paano ako. Kaya maganda ako na yung Ikaw ka dyan, Kuya John. Kahiling ka natulog. Jijigan sini ya. Ano jijigan? Tawa no. Kaya. Kapal. Tutu. Bora ka pa, Mas? Ha? Ito po talaga eh, tapos dito. Pwede rin lang space. Yang nga yung Hindi rin space. Gawa sa switch na if they have switch. Dito na daw, dito yan. Pangatlo. Ay putang ina, di man lang nabawasan. Ano na nga yun? Ina na, kung napayo. Ay, nabili mo. Ay, ayun! Yan sa taas to. Sipor top, sipor. Siguro. Wow. Olay! Switch camera. Baby. Bay ako.
kahit na ganun dyan. Mabalik daw. Kanya, okay na nga. Kaya makapurma nga. Sige to, kaya mo to. Bawasan to. Wow, mo lang. Respect you. Ay, so. Ay, ano kaya di tingin nga. Kaya nga. Salsi Out ka. na. Okay, fake. Wala! Tiyo, tapi Water po, water, pamain na lang. Bangay ini. Ito nabuta ako. Yan, ito lang ako. Iyapati kami ya. Bawas, balas bawas. Ay na. Yaw, salikatan ako na. Bawas na aman. Gaging ano, Mig? Ito na ito. Teka lang, kalma ba? Tapos na tayo. Sipon sa kuya. Tapos na. Sinagat mo. Putang ina 75. Sabi niya, yung 75. Yung Patay, turo ko na yung... Ano, nasabi? Ulit iya. baliwan daw na. Wala pa dumaan. Ayaw, gawa si Dilan, sinate nyo, Iska, Diligyan dyan, Nagsisigwito, Nagasan ko Kristo, ay sa Tibino, ay, hindi na may kinalito yun. Kaso, taga-Tibino po rin na yun. Hindi na tumakas sa Dito rin naman ang salvation kami. Alas yung tinagalit na kamo. Oh, Ah! Madala ko nga. Ito ka Gusto ko yun. Pero ay, pag ako hindi na kasi nagpapagawa ko ko di. Ay, ito siya kakado. Bino pa ba siya? Uy siya. Nagawa naman. Ay, paano ito naman? Mara? Ha? Ha? Wala natin. Out na. Out na. Yan, nasa pagkakunta ng person. Paano ng pinag? Mabatak ka. Sira. Sira. Paano kung nahilig na yan? O, tuto kayo doon. Yan. Bang, bang. Hindi na kaya. Hindi na alam ko lang. Mga alas 10 na, alas 10 na. Ako sabi sa loob. Okay lang pala sa mga. Salamat, Shopee. $11. Good evening. Kahit naman bumbong, tapos na bari.
Wala, Jibring. Hindi nung napakagian niya. Go! Ako na Go, play! Tayo mo. O, yun ka. Sorry. Hindi ang mic, tatao. Lugod, sabi. Utak ka mo ba? Ang inanday ko na papanyo kaya nga yun. Ito na kayo ko. Sa amin. Kaya lang kayo yun. Wala ko yun. Pag-inig natin. Alalo. Hindi ka na. May water. Oy! Kikit na ko. Ano na, break? Huwag ka kabalik sa ito. Ay, putang ina mo lang ulit. Kinari mo ayun. Ayun ang hindi ko pali mo. Dapat na lang. Punot gawi yan. Fresh na nga yung... Basta? Galing ko sa base. Pinti, napayo ko yun sa ano. Yung na, pamig na. Sige na. Tapatan na ka mo. Yan, pali. Ganun ka. Sige.
ito sa Bulabog Ring. Ako nakamukha na, di ba alam ko na ako? Ay, may tinong natin. Uy, nangalit ka! May sarong A. Yun na, Jay. Tawag ko mismo ay sa may Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na. Pandi. yan mo ah. Kinakasya ko tigil yan. Eh, nakamunod. Huwag sabihin. Ang ginagawa nito na tamaan ko, tapos ako na ako sa Halo Bridge, saro nagbalik A, saro diretso pa base. Pero ako susunod na yung dito rin. Hindi na sa baba. Unta ka na po, ah. Ako pala siya. Galigyan si po. Ay ko. Galigyan po yung sa may trip. Ay. Ayup ka. Tama ko tayo mo. Sabi, hey, ibenta, Sabi size. wait, 20 size naman. Kanit na saan? Ito na ako. Buat lang mo nagudang ito, piko pa kahit hindi ba? Pino ito nga. May nagtiwala. Ako na nagkaraan, nag-mixer, negative result. Sabi sila, di ba nag-zero?
Pacific na number Pacific. Ay, Pacific Pacific, no? Ay, ako! Nandun sa sipon. Doon dyan pa dyan sa kanya. Pinabawasan, durugo na. Sipon. Yung pa dyan ang agi mo dito. Tingin ko na. Dito. Pinanong ka na yun. Yung mismo ka na ito, yung snake Ang sarap din mo lagi yung Charo. Pinagin sa Deligiro. Wow. Bobo ka na. Hanggang sa ang trabaho. Ako albay Bicol. Sumabas kayo. Lima ko rin niya sa maid. What I can do, you're so much. I'm not so easy. Pag pinamuhayop ka lahat, huwag ka kilala na nanayop. Magkakamayuri pa ka. Secret. Stephen, wala ka sa Papakain na. Wala ka mag-call mo isip sa family. Kami, sila na kayo kami dumaan. Opo.
Punta nga yung... Punta Punta nga yung Israel. Hindi ka daw ang ano ni Jacqueline. Dito ka lang, ako na lang may. Bakit na? Sa kuya nga, hindi nga. Ako, Nakulong bakit ko na? Bakit na nga? Pag Benon! Shit, ang yung kabila, kita na yun. Ilan video ka na Wala ko ngayon sa atin. Kevin Lowe. Ha? Wala ka lang ngayon. Kevin Lowe. Oh, ito naman yung SFP. SFP Raz. Hindi, may nakulungan yan. Ika na. Simple yan, hindi. Nakamukha na gano'n ako kung ika na. Lopan. Lalo yun yung araw. Lalo na yung baby. Wait, tawagin yun. Mag-araga na. Hindi mo na gini. Yan rin. Pati na po. Original ano ngayon? Yak pa balo. Bisa naman eh. Di. Ang ito niya. Galingan juga. Nakay mumurago. Yan, doon na ako ngayon. Kung bumubok sa ang Philippines nga. At ang ako ay Sa'yo. Nagkaroon na ba na ako? Nga lang.
ano. Bridge. Bridge. Very hard. Sabi ko rin na. Doon ako. Doon ako. Doon ako. Ubi. Bawas na ito. Ingat. Matap lang siya. Pero naging nakita sa kaya nakakaya na. Oh, the book slow. Play ko lahat. You want to it slow. Sana kami ano? Hey. Nasa ano? Nasa Minas. Ano nga mo ito? Ano ba? Nakagawa kita. Ay, naman!
Down man. Nasa ika boss. Down low. Hindi may kawa. Boss! Ang ina down 3! Woo! Binigay 1. Dapat. Maobo. Hindi naman. I check. Hello? Hi na. Ano ba? AI. Mag-bridge kayo, mag-bridge. Baba ka sa bridge. Hindi lang ako. Dog! Ay, yun na! Fix na yan. Long 8. Long 8, saro. Ayun na. Sorry na. Bakit natin ako malitan mo? My bad. Yun naman. Nice one! Sheesh! Adogin na rin kita, ha? Adog. Hindi. Hindi ko sure. Ikaw, Gi, nasa long 8. Doon ako. Ay, hindi pa sa naman. Puta ko na. Sunod ko na yung boy. Nasa long. Long 8. Oh! Isay! What's Isay. the over? Black. Ay, yung si Corlinda. Tuna! Ano? Ayos ka. Ano mo, ganun ba mas kaya? Balik pa yun eh. Long range. Secret. Siyempre. Ano kaya? Ikaw mo na kayo sa body, Miss Mara ko rin yan. Yan ang pinuha. Jawa, bilis Jawa. Ay! Sabi sa'y, edit lang sa break. Yeah. Utak! May babaw, mas garot ang ano, power lyrics, garot yung mystical, makakarad yun.
makilala. Yun sa ilaw. Kaya ako Kapag-sir, pwede na ako. Kapag-it. Ikaw, bisa ba? Kaya kayo oras. Rush ko na yun ha. Bis nila ha. Iba ka daw. Kugya, kumata ako mag-add. Yun din yan rin. Suwar na aram. Cheater na ayo. Cheater ata yun eh. Ano nga ba kayo? Ikaw naman. Sa likod mo ako dun, Re. Ano ba kayo? Nawarang balat, araw niya. Di ba, nagbilawas ni Guli, shot na ako. Gas mo nga na. Uy! Tulak ang Tulak ang Hanggang na mo yung tulak ang Langirter, ata. Ata, ano may tos? Yaman sa'yo. Ex mo? Francis? Gago. Ex mo? Hindi ata? Okay. Ex mo pala dito? Uy, Pwede ako dito yung talante para. hindi. Pero ako ang klasiko ko niyan. Ex mo mo bagay. Boryo, sabihin! Chat na ako pa. Oo, manis mo ito. Pamanito ka ba po? Pero goods mo ito kayo kasi. Anong oras na? Ano ba? Ako rin. Hindi ka sana. Okay na. Yun nga, how's you? Ito ko ano sa tipan na. Ito lang na. Sus! Ito lang na. Siyempre! Ah. Ano sa dito? Sigal to mga ayok. Baka sa Ano to? pando, mag-gusto ko, pero sa pangalan ko ay Hindi nga daw ang ano followers. Yung mga shit, yung mga ayo. Bro, only 2,000 ano ko pinagstado. Say ko manipis na doon, hindi ang gabos. Hindi nga daw ang followers. Diyos, di mo sure. Ay. Ayun na! Ha? Hindi pa sure? Ano ba ginawa niya? Ipa-install mo na sa last day, ano, natin. Ano ba kayo? Siyempre, tama ba?
mo, ikaw, yung scenario na mo. Natin ko magang na kayo, para ko ba? Hindi. Bago dipisa mo yan. Nato dyan, Ray. May matibigay sa mo yung isang ano. Garadanan. Nato dyan, Ray. Nato dyan, Ray. Yes! Yay! Oh, ano ba? Siyempre, may maestro na gawa itong mga habang. Yung ay nainit na kulat. Rekta ba? Ay, kampayat pa kaya ako kay to. Hindi naman, sakto naman sana. Ako din mo siyan. Ako din mo. Sakto. Ano na dila sa mga ngayon? Oh. Kawawa. Oo. Tubig ba yun? Milano. Wow! Boots! Boots! I love you. Ay. Ay, nako. Rosento. Straight. Nakapag-iisip ko sa TV. Siko. Papunta siyan. Oo, man. Lantok lang. Parang may kalma. Tanggulan. Uwi na ka dyan! Puta ka, pero siya na kayo lagi. Mukha ka sa link. Ano? Siya na kayo lagi. Saksakan, nalugod ako. Opo, opo. Ay, gusto. Ang ayop pa. Hirap na ng ligay. Manalig kita? Manalig na kita to. Hindi na kita dito. Ang ayop. Sniper na dito nga. Ano ang makasniper? Lalo na yun. Sniper na dyan man yan. Anong ba ko di? Mouse ko sa out. Bigisan ako. Hindi na dito mo rin na. Wala na dyan. Chitan. Siyempre. Lagi na kayo yung tao. Siyempre. Iba mong kira yung pag-ibig sa diri ko sa pag-ibig sa diri. Polis. Polis. Meron pa. Ay, puta mo kung wala ko. Ano ba? Ay, tama. Kung pala, ano mo bilang na katabi?
Malaong. Ginalap na yan. Oo, di na nawala, oh. Ay, tapos ko lang. Ako kasi ako. Ano ito? Fix na lang din. Kaya ako. Game plan. So, if you for win, 0 tie, 25 loss. Okor daw, mga kapatid ko. Sabi ko nga, man, bro, okor daw. Okay yun sa kasama ko, ay, ano? Ito, dito daw. 34 win, 0 tayo. Marami sa live. Hindi na yaw, step mo yan. Oh? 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 Dalawa ka ng ulam. Wala, 4. Pari na lang, boy. Oo, mali ka din. Sabi na mo. Malas.
Okay, ano na sila, Trey? Oh, diyan! Balon mo rin. Piloton. Ano mo ko logo no? Ako rin po sa salon pa. Ay, sino ka mo? Hindi sabi ko na ano, pag sino ko nata, bigyan nila sa usaha. Yan, pagkakali, kita pilong, kita pilong. Bagani ni ini ano Philippine Navy ay China Navy dito ano kayo no pa sa China talaga sa Pilipinas pa kasi presidente ka China ay ito para Kapon, misal tipo, para sa akin. So, galit ang China dahil sa ginawin sa ang Pilipinas sa Amerika nagsanib persa ako mamakaya. Arapon ka. Kasi hindi pala kaya ka naman. Magsakat pa din. iyo kaya oh minaguptik ka na dyan Hindi naman ako ba? Ano ko ba? Uli nga na inyo, paingurago na. China. Ate inini, China. Agira. Ang mamain mo na food na uhaw. Oo, hindi naman kakidakal. Ang alam mo yan, Miguel. Ano? Kaya lagi pa mga makatabi mga padinig. Pinaglaban na naman ang hamit sa Iyo. Oo, may tubig pa dyan nila mo. pinipan mo. Inom na. Bariyada ni.
Ano da? Washing. Ayan tapos. 1, 2, 3, 5. Ayan. Naa. Sisi ko pala mama. Ito pa yung Aratilis. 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 Bakit mama, itin ako mainom mo. Iya. Inom kaya ako naman sa ito. Saro may kabanga. Iya. Ano siya silver bill photo? Ano dua karon channel niya? Ni saya kuya. Ini. Nata ang taga. Yan ako. Aba kami ko. Ba. Ano ba tayo ng ganito? Wala man dito ko, ari. Dugo talaga. At dito para channel niya, bagong arat. Naka 100 subscribers si Mama Silver. Ay, iyo. Teka, yan. Talaga akong sipol. Ano, hindi mo nakita? Uy, ka mga pagkakaroon. Ay, nag-aaral. Ay, puto. Bakit ito? Kuya Will. Iba man. Iba man dito. Iba man. Victoria. Iba man ito. Iba man. Kanina nag-istorya. Iko nag-istorya. Iwan ang gata. Ini, ki Kuya Will. Ito ito. Ito ba? Tapos painting mama. Mga painting. Mga doon. Mas may unang pintang. Nadun kumain ko anong meaning. Ano mo doon mag-iro to raraan? Magulo ko. Hindi ko kayo ito parang ko 5 weeks. Kaya paano niya ang araw sa tingin mo? Ibang ano ito nakilala. Nakilala ito. Ako na-paint man ako mama. Ano ka ba? So, mga sa pampagayon niya kung hato. Mamaya ako lang po. Pag mo sa sola, ay parang di mo nakakaaldo mo sa cellphone. Magpa-charge. Wala ka sa charger ko. Sabi mo, ano yan eh? Sa bakong sola. Nakakaglakas charger. Kuroos na sa charger ko. Na charger. So, power bank. Power bank. Ano naman sa kahani? Ay, sino na pala na magbukas doon?
Grabe. Ano ba? Wala pa sa sabi niya, sabi niya, ikaw ba pa ko ako na din na nag-charge siya, pero kung nag-charge siya, sabi niya, paano kayo? Ako ba? Madul ko na parang nga dito. Hindi na ano. Grabe, 200 lang. 200 lang. Wait lang. Diba? Natawa siya na. Uy, bago! Ano ang may daw? Kuya, nakasip pa nakasip na nga. No, tama. Ano talaga? Trap. Ano lang, pangarang ang badok. Marami sana si badok. 56 pieces, 500 pesos. 20 pieces, 280 pesos. Diyan na lang, 15. Pero apat. 4. 3, 6, 9, Shojin Takoyaki. Magano ka, mag-isip ka baga. Nanigay lang, makakalito na ito, basically, maganda yung mga kasusunod. So, baru masuk buat ada masuk buat hindi kayak sa luar dia nakakailog na sa nag-iintar ko. Apa untuk empleyado na sige sige ka matabang sa Hindi mo alam na sumbili sa bako mo. may tindahan pala o full supply. Hindi man siya lang may ingredient ko. Ari lang. Ida, ari. Oo. Bunay. Nakulo na tubig. Yung baking powder. Ako kape. Ari na. Tubig. Magibukit ako. Tulong litrong tubig. Tapos, sarong kilo. Sarong. Dago nag-glitch. Agaray! Sabi naman sa pala na. Tapos bunay. Ano ka mahal ko sopa? Ading iyo man. Tapos 5 pieces ng oil. Bako. Ito tayo mo ko na ang takoyaki.
Tapos mahalaga ro dyan. Tapos Hmm. may units. Ako, may 280 nakabili. pesos ito. Wow. Pero tayo na po. Gamit pa kita. Four. Five. Ay, hindi na pala naman kung nalulong. Hindi ako nakalimutan ako. Hindi dapat ari nang nasa katulog. Adi so ari mo nagdukong ito. Ano na tao yun? Ayos lang pala na. Kailan pala nakapag-break? Ano tao yun ah? Sarong kuta. Ano mo? Ano di ako? One cup of yung ito pwede na gamitin. Tapos ang kagan kan mama, siguro baga sa ketchup, ito ang ano kagan. Tungkol pa, lago. Grabe. Roast bacon. Teriyaki chicken. One and a half plate. Tapos ito. Then na nagkano. Ito na lang. Pangkas na so ano. May oil mo. Nakulo na din. Ay, dito nga, dalawa ito. Kunting oil ba? Tagak mo na. Kapanga na nga nito. Ano? Mawara na siya. Non-stop. Babaluan ko gamit ang dapat. So, tapos ako. Ano? Matami sa na ito. Linuwi ang bitmit. Ang hayong. Kapadan sila din ito. Pinog ng mayo. Nakagis ko na rin. At nagubali ba kayo? Ganawang pangon mo ako. Rita ka, tingin ako, ganita ka. Oo. Dahil mo, may gudulog pa nga yung bubo. Nagkatulog ka na dapat. Hindi na ito. Yan ka na. Yun, ano na ako? Ano naman do?
Ano masalahan? Busog tayo! Sabihan ko na kayo, wala ko kaso. Hindi. Ate, ganun baga. Ikas na sa lawa kayo ni Boy. Sa Roblox. Ili, na kayo po ninipin. Ili. Kasi Hindi mo pa ba? pero lang. Kasi sa ano ko, yan pa na sa ano ko. Ano? Endurance? Lahat pabalik ako. Ano ba yun? Hindi ko para po. Hindi mo na pag-hero ko. Ako katabi.
$12.25. Good night. Wala sa kamo. Pati, pwede mo hindi mo kakamo. Computer 1 and computer 4. Change places. Kung naglipat na good na nga kayo. Ikaw mo balik po nga. Ilagay ka rin. Meron ka niya. Naka, ano yung day? Ano sa iyo? Yung tao. Ano to? Nagagano? Sulit na kagad na yung tao. Nakagano ng tao. Ano mo? Ay, suma. Nakapit ko ako ng lima. Nasa suwayo.
Yung mga nakakali ng mga utang ng kayo. Hindi ka ko. Ha? Hindi ka. Deny. Ikaw ang masyado. Deny. Ikaw ang masyado. Deny. Araw na kita kung ayaw. Ang puso ayaw. Ikaw siyempre ang masyado. Ang gusto ko ito. Ay, Nilalibot tayo na tayo. ano bang MVP?
Oo, yan. Sabi mo lang po. Bakit sabi mo? Oh, isa to. $32.50. Good night.
hindi ka nito ba?